Siya mismo yun. Oo. Eh, yung mag-report yan sa CFN, eh, investigahin siya. Okay. Eh, isa pa, Atty. No? Ito naman pakwela lang sa ating, sa mga ka-opera. Gusto ko rin mapakita, no, na aking papahalo. Si Atty. Watson, more into in the side, no? Meron din gano'n si Atty. Watson. Ano po masasabi ninyo sa relos na kanyang pinaplex? Nabalitaan kasi natin na marami din kayong mga Rolex, mas ako kasi wala. Wala ko idea sa ganyan. 250,000 saan ka nakukuha ng pera, gago? O, mas gago ka, tarantado. Eto, suot ko pa lang 3 milyon. Bobo. Sisiksing ko pa lang 4.2. 3 karat. Bobo. Gawa ka ng bakod dahil. Tayo na mo. Bobo. Ano po masasabi ko? Sa akin lang ha. Ang binibenta niya yun. Okay. Nung nagbibenta siya, hindi natin na, sige, justify mo na yan. Pero yung gagawin mo yung hindi ko naman tunay yun. Pero yun ang ano ko lang dyan, kung binibenta niya yan as tunay, pero hindi pala yan tunay, magiging estafa yan. Meron din po siyang mga kinahanap na ganyan kaso, Atty. So, madami po yan. Anyway, Atty., kayo raw po ay isang advocate ng PWD at ng mga batang may kapansanan. Diba? Kasi po, dito po sa temang ito, meron siyang isang vlogger na ang pangalan ay Mike Manong. Nasa Amerika po ito ngayon, no? Na naging isa sa mga vlogger na din, back in the day. Iniinsulto niya po ang anak ng vlogger na ito na may kapansanan. Ayun, kaya sila special child. Yung kuloy. Yan ang pagkakamaling ginawa mo ko na. Pagkakabalik ko special child kayo ng anak mo. Parehas kayo, di ba? Special child. Special child. Kayo na lang anak mo, special child. Kasi kakulangan mo sa anak mo tumulong. Ako, nagtala ko ng ganito, nagtutulog ng laway. Nakagawa yung anak ko kahinig, pero naglaway, tumutulog, mong tuloy. Yun sinasabi mo, siya sa paano. Tapos eto, ay sakit sa pala ng katotohanan mo. Dami mong gulit ng anak, tapos umaasa ka lang sa 40s kaya sa haway. Hindi ko na kami marami ang kapag ng pagbuhan. Tingnan mo yung mga healthy, walang sakit, makakaleno. Yung nasa US na may anak na mong guloy. Mga salitang ganyan, talagang criminal. That's prohibited. Violation yan ng Magna Carta for persons with disability. May kulong dyan na 6 months. At multa. At saka wala nang taong matino na mga ganun nag-aalipusta na mafia rin ng PWD. All over the world may mga United Nations Convention, mga batas ng mga bansa. Pilipino ang may pinag-aralan tapos ganyan ang magsalita. Sabi niya po may ano daw siya, sa crime. Doctorate daw po siya in humanities at PhD siya. Sabi niya, Alin ko sa inyo ay ang aking pagtatapos. Pagtatapos ko sa Cambridge Training College of London. Ako po ay nakakaya naman po ay doctorate na naman po sa humanities and philosophy. Yan po ay ako po ay nakakayang sabihin ay ako po ay pagtatyer. that's a crime. Magna Carta for persons with disability. May you explain us or ibahagi niyo po sa ating mga kahombre dito kung ano po yung advocate mo nga ba tungkol sa mga taong may special needs. Kasi kami sa P3, PWD, Pamilya Pasyente, PWD. Okay. Matagal na po kami nagtatrabaho at nag-advocate ng karapatan ng mga persons with disability at mga batang may specific needs. Okay. Kahit nga po hindi kami nakaupo sa House of Representatives, ay tuloy-tuloy pa rin yung aming pagtulong. Example, yung mga taga-Philippine Children's Medical, tinutulungan po namin sila sa paghanap ng pondo para sa therapy.
mga batang sa may Down syndrome, at may butas ang mga puso, yun yung mga miyembro ng William Brave Hearts, tutulungan nila yung mga nagpapolo pang surgery. Pati yung mga LGBT na PWD, may palsy na mga bata, na hindi na makatayo, hindi sila makatayo, hindi rin makapagtrabaho yung kanilang mga kamag-anak, na ipabantayan sila. So, naghahanap kami ng mga reclining wheelchair, yung mga donor naman, para, kasi pag naka-wheelchair sila, nakahiga sila eh. Hindi itong wheelchair na nila yung nakaupo. Para naman yung nagbabantay sa kanila, sila mismo yung mga bata ay nakakalabas. Nakakalabas mo ng bahay. Pero may damdamin din po yan sila. Kahit na po sila nakakapagsalita, may damdamin po sila. At nakakarinig po sila ng magagandang salita, music, o kaya masasamang salita. Kaya, lagi rin pong alalahanin na may emotions din sila. Yung may feelings po sila, yung may mga karapat-kapagsahan na yung mga magaganda. Kaya, mag-ingat po tayo sa pag-alaga sa kanila, mag-ingat po tayo sa ating mga sinasabi, sila ay nandiyan sa kanila. Then, alam niyo ako,